Hanggang kailan mo ako balak iwasan? Bakit? Kailan kita tinawasan? Tarong-tarong ka sa istorya mo, ha? Ikiha ka nakin. Bakit dahil di ka na masaya sa akin? Pinagsawa mo na ako? Magtarong-tarong ka sa istorya mo, ha? Hindi lang ako kumain ng sawa, pati ikaw kumain ka sa sawa. Nakaganti ka na sa asawa mo, kaya bibitawan mo na lang ako, ganon? Talagang higanting sawa yun. Ha? Bakit mo ilagay sa galon? Kinain natin yun. Ganyan talaga ang tanaw mo sa akin, ha? Anong akala mo? Biniits ko yung sawa? Inubos natin yun, kinain natin yun. Kaya huwag kang mangbintang. Bakit hindi ba? Di ba ginamit mo lang ako? Pinaasa mo lang ako, Pinaniwala mo kung mahal mo ako! Na meron tayo! Sinabihan munta ako na nagpuasa ka. Nilagyan ko naman yun ng bahal at tuyo, Adobo ang niluto ko dun. Hindi lauya. Kaya huwag kang umasa. Ha? Diyan ka na. Sa badya, panaway kang pagod, lami magiging mong kaon. Pagilom. भाई मारो मुझे मारो नहीं ये मजाक हो रहा है।